Yan guys. Try natin dito kumain sa Teriyaki Boy. Dito sa Algorer. Yan mga tao. So, eto guys, very affordable yung mga prices nila. Ayan, meron silang burger steak, 19 dirhams lang. Ito dali teriyaki. And then, ayan, makikita nyo guys, Ito beef teriyaki. belly rice. Asan? Teriyaki naman to. Yung Ayan. kanina ano yan eh, steakhouse eh. Teriyaki. Sizzling steak pala. Yan, so nakikita nyo guys yung mga prices. So, yan. Ito, meron silang mga premium steaks. Yan, tenderloin, 55. Sirloin, 35. Yan, rib eye steak, 45. So, tuna steak, 35. Salmon steak, 37. So, lahat very affordable guys. And then, try natin kung okay yung lasa niya. Then, order na kami. May ramen din pala dito sila guys. Ito, tatry namin tong yung premium tori ramen siguro guys. Tatry namin to. Tsaka yung steak nila dito siguro na ano na rib eye or sirloin. Okay, try namin to. Then pakita namin sa inyo yung mga na-order namin after. Dime, say hi. Hi. What do you want to tell them? You're eating where? Tell them here in Teriyaki Boy. Read this one. You don't like phone? I don't have the phone. Yeah, read this one. What do you like? Maraming kumakain dito guys. Tingnan nyo. Full house sila dito. Kaya mukhang masarap talaga dito. Ayan, makikita nyo naman. Ayan. Kaya tatry natin dito. First time namin kakain dito. Dito nga pala to guys sa, ano, sa Algorer. Sa Algorer Center. So ayan guys. Nauna na si Dime. At gutom na daw siya. Hindi. Nauna lang siya guys kasi ano. Inuna lang daw yung order niya kasi medyo matagal pa yung order namin kaya para hindi siya mainit. How was it? How was it? How's that rice? Yummy? Yan guys, dumating na yung order namin. So ito yung ano, Unico ramen. And then ito naman yung ano nga ito mami? Chicken teriyaki. So, wait pa namin yung aming steak. So, saglit lang guys. Ayan, si Dime. Yan siya. Busy pa rin siya. So, ito na guys yung, ano, yung ating steak. Sirloin steak. So, kain muna kami guys ha. Kain muna kami. Kompleto na yung order namin. Ano ginawa mo kami? So guys, tapos na kami kumain. So, review natin yung food nila. First, yung steak, okay siya. Lalo na sa price niya, especially sa price. Very reasonable yung price nila kasi 35, 45, and 55 dirhams yung price. So, very reasonable. Kung gusto nyo kumain ng steak na hindi masakit sa bulsa, so tamang-tama yun. So, hindi natin siya pwede compare sa mga high-end na restaurants, pero okay siya. Okay siya para sa akin. So, pasado siya. Then, yung ramen, yung Unico ramen nila, masarap din. Medyo spicy siya. Medyo spicy. And then, medyo naalatan lang kami ng konti, pero masarap. Masarap. Overall, masarap siya. So, reasonable din yung price niya. So, try nyo din yung guys. Okay yun. Then, last, yung teriyaki chicken. Yun.
yun ang pinaka nagustuhan namin, yung teriyaki chicken. So again, reasonable again yung price niya. Then masarap siya guys, masarap. So Unlimited ang rice. unlimited rice pala guys sa steak. Unlimited rice sa steak. So hindi kayo mabibitin sa rice. So i-try nyo guys. I-try nyo dito sa Algorer branch nila. Teriyaki Boy. Panalo guys, panalo. Magbusog talaga kayo dito, sulit. Si Dime nga nag-enjoy. Ayan. Hello, nag-enjoy? Did you enjoy? Hindi pa rin niya ubos yung fries niya guys. So, pero palabas na rin kami. Tapos na kami kumain. Yan guys, Teriyaki Boy. Okay guys, dito sa Algorer Center yan. Ayan guys, kung gusto nyo mamasyal dito ngayon sa Algorer, bukas na ulit yung The Market. So, I think nagbukas na yata ito 2 weeks ago, itong first week ng November. So, pwede kayong pumasyal ulit dito guys. Nandito na ulit yung mga paborito nyo kainan. So, ayan, makikita nyo, meron din bago dito ngayon, no? Rasons. Ayan guys, Rasons of Guagua. Then, hindi ko lang alam kung nandito ulit yung, yung inasal. Ayan, merong agemono guys, oh. Agemono. So, check natin guys sa loob kung ano pang meron. Ayan guys, may mga bazaar. Ayan. Ayan, may mga tindahan. So, marami kayong pwedeng bilhin and then mga kainan. Yun guys, oh. Meron ditong yung paluto. Ayan, oh. Madaming tao guys. Lalo na ngayon, medyo, alam nyo naman, umulan kanina. So, dito guys. Oh. Hi, Nessa. How are you? Hi. Welcome in the market area. Then. Ang ganda dito guys. Pasyal kayo dito. Ano yung dito paluto? Paluto dati. So saglit lang din kami doon guys. Hindi kami nagtagal. Kasi medyo umaambon. At kasama namin si Dime. Kaya balik na ulit kami sa loob ng Algorer. Tawid na tayo? Pasok tayo sa loob.
Mag-hi ka na sa vlog. Shy type ako eh. Shy type daw. Ito si Joanne. How are you, Dan? How are you? Hi! Wala, ayaw mahiyain. Dan! Why are you wearing your sa winter outfit? Dan, are you hungry? Huh? No! Dam, let's go. We're going home. Come on. Come on. Ayan guys, iniwanan na ako ni Dime. We're going home. Let's go. Going home. Let's go, Dime. Gabi. So yan guys, sige na. Tapusin na ulit namin dito yung vlog na to. At uwi na kami. Salamat ulit guys sa panonood. Salamat sa suporta. And again, don't forget to subscribe guys. Sige na guys. Thank you. Thank you for watching. Good night. Peace.